Trip to Manila. Dito sa Robinson. Tayo sa National Library Commission. Very high-tech pala dito. Oh, official natin sa bakod. Pag bibisita kayo dito, mag-login muna kayo sa baba, bigyan kayo ng ID. Tapos akyat kayo dito sa second floor. Punta kayo sa may tablet. Asan yung ID mo? O ito. Ito ang sample ng ID na ibibigay sa'yo. Lifetime ID daw ito eh. Kumuha si Councilor Edgar na doon kasi may isang term pa siya. Kung papapala rin, baka mag-mayor pa ito. Tapos punta kayo dito sa second floor, ilagay nyo yung ano nyo, yung username nyo, i-type nyo yung book topics nyo, i-confirm nyo yung book, punta kayo doon sa may circulation, bibigyan nila yung book na hanap nyo. So tulad nito, bakon bingit tinay po, lumabas ito, kaya binigay sa akin circulation. Yung iba, hintayin ko na tutunog ito bago namin pupunta. Original no limitang here and the original in filibusterismo displayed here in the National Library of the Philippines. Dalhin mo dito ang mga bata, Councilor Edgar. Para matuto sila sa kasaysayan. Katatapos lang namin dito sa National Library. Kulang pa lang isang araw dito kung gusto mong basahin lahat. Kasi hindi mo pwedeng hiramin yung libro eh. Doon lang sa loob. Ayan. Magkano isang kilo? Ano ba gusto niyo, malalaki po ba? Ano size po ba gusto niyo, mga lalaki ganito? Oo. Ito nga eh.
Abigay ko na lang sir, small price na lang po. Malalaki.